tayo ng bagaso guys. Ito bagaso. Ito ay kita ng kahoy. Ito ay bagaso guys. Ito ay ginagamit namin pagkain. Ginagamit namin yung pagkain namin sa ulam. Nakakatipid ka na guys. Din kami sa gas guys. Sabaw kami sabaw lutuin pwede natin itong bagaso guys ay gawin ito ng mga plywood yata, plywood o